Salong-salo ko yung hangin ah. Alright, so this is for the higher RPM. And wind. Alright, so overall review for this Termignoni exhaust. So bale nilagay ko yung dB killer niya kasi nung sinubukan kong itakbo without it, it's super loud, louder than what I wanted to. So binalik ko with the dB killer on. I think the loudness ng exhaust is just perfect compared dun sa stock exhaust. If you ever heard yung andar ng MV Agusta, maski ako nung first time kong marinig, parang kakaiba siya. I think it's yun yung distinct sound niya because of the three piston configuration niya. Para siyang pag yung scooter mo pagka hindi na siya brand new, and then may parang konting lagitik. Sobrang mechanical yung sound ng MV Agusta. Dun sa stock exhaust niya, mas naririnig mo yung tunog ng makina niya. And maiisip mo, para siyang medyo tunog, parang sira yata, masyado yatang malakas. Pero ganun daw talaga yung tunog niya. So, with the stock exhaust, ganun yung mas naririnig mo. Mas malakas yung sound ng engine, yung lagitik ng engine, kesa yung sa exhaust niya, which is kapag ka nasa high speed ka or halimbawa nasa highway, hindi siya masyadong naririnig ng mga cars. So maski pihitin mo yung gas niya, maski pataasin mo yung RPM, same pa din. Ganun yung pag sa stock. Ngayon na pinalitan ko ng Termignoni exhaust, slip on lang naman siya. I think yung catalytic is still there. Mas naririnig na, mas malakas yung tunog ng exhaust kesa yung sa makina. So mas higher chances na naririnig ka sa highway. Pag nagre-rev ka, mas naririnig siya. Overall, I'm very satisfied with the exhaust change. And then I think I'm gonna keep the dB killer on. Pagka wala kasi yung dB killer, sobrang lakas niya na pakiramdam ko out of the usual na tunog niya. Maganda, kakaiba siya. Iba yung parang tuloy-tuloy yung tunog niya, constant. Hindi siya parang yung 4 piston ng ZX-10R ko dati na parang may naririnig kang gaps. So ganito pala yung tunog ng 3 piston. Anyway, I think I'm gonna end the vlog here, and I'll be using I'll stick with this exhaust for this bike, and I'm very happy with it. So yeah, I'll see you
On the next.